Welcome to my YouTube channel. Thank you so much pala kasi monetize na yung channel ko. Marami pong salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsusuporta sa channel ko. Marami pong talagang salamat sa inyong lahat. Thank you. Na patuloy po kayong nagsusuporta sa YouTube channel ko. Kasi pag wala kayo, hindi din ako mamuni. At saka hindi po ako makakuha ng 3,200 subscribers. Pagsusuporta sa YouTube channel ko. So, ngayon guys, magkwentuhan tayo ngayon. Ikukwento ko sa inyo yung pangyayari kahapon. Punta sana kami sa Taichung, Kaohsiung, ayan, bali Hualien. Yeah, punta kami ng Hualien, yan. Kasi nga, muni na yung channel ko. Pumunta ako sana ng magagandang mga place, tapos ipapakita sa inyo. Parang makita din ninyo yung mga place na pinupuntahan ko dito sa Taiwan. Gusto ko lang din isi-share sa inyo kung anong mga place dito. Para din, halimbawa, pumunta ka dito sa Taiwan, pag makita ninyo itong mga place na pinupuntahan ko, kung gusto din ninyo pumunta, alam sana ninyo kung paano siya doon pupunta, kung anong mayroon doon. Kaso lang guys, kahapon, hindi namin na-check ang weather na malakas na yung ulan. So, pag galing kami doon sa bahay, dito sa Taipei, hindi pa malakas yung ulan. Wala namang ulan. Wala talagang ulan. Hindi ko naramdaman yung ulan. Wala naman talagang ulan. So, pagdating namin doon sa saan to? Taichung na kami. Pagdating doon sa Taichung, doon na yung medyo nag-start na yung ulan. Yan, Tapos ano siya, foggy. Tapos, nandun na kami sa Ang lakas yung hangin. sa freeway na biglang bumuhos yung ulan. Ang lakas talaga guys, na talagang sabi ko sa kalooban ko, hindi ko lang. Kasi nga, parang yung ano namin, yung sasakyan, yung ano niya, wiper niya, windshield niya, na biglang nag-disconnect siya. So, wala na kami wiper yung ano namin. Tapos wala talaga tayong makikita. Yes, wala na kami makikita. Pero si Tito, may nakikita pa daw siya yung white line na na talagang pwede lang mag-drive na hindi lang tayo mapunta sa pinakaano. Tapos, Pero tayong dalawa talagang nagpapanik. pag biglang ang lakas ng ulan, wala nang wiper yung ano namin sa sasakyan. Ano mangyayari? Hindi namin makita. Tapos freeway yun. Nasa freeway may, delikado, ang dami pa naman sasakyan. So, sabi niya nga sa asawa ko, wala na tayong wiper, anong gagawin natin? So sabi ko, Lord, so nagpray ako ni Lord. Sabi ko, Lord, tulungan mo kami kasi nga wala na kaming daan na makikita kasi ang lakas na ulan talaga na bumagsak na parang wala naman siyang hangin pero yung ulan talaga ang lalakas niya. Tapos wala nang hindi namin makita yung mga sasakyan ng iba. Hindi namin makita. Sabi ko sa asawa ko, dahan-dahan lang nang magdadrive. Tapos papunta kami doon sa gilid. Pagdating sa gilid, doon na kami, nakapunta na kami sa gilid. Biglang, yung sasakyan. Parang may naputol. Ay, nagtagalog ako. Insik. Tapos ako, umiyak na ako sa likod. Hindi maintindihan niya. Sabi ko sa kanya, anong nangyari? Sabi niya, huwag ka maingay. Huwag daw ako maingay. So, Tapos takot na takot tayo. Gusto tayong lumabas. Gusto na kami lumalabas ng sasakyan. Tapos sabi ko, anong gagawin natin ito? So wala akong ginagawa kundi nagdasal, naghingi ng tulong kay Lord, naghingi ng kapatawaran. Sabi ko, Lord, ito na siguro yung katapusan namin.
sabi ko sa sarili talaga, sabi ko, Lord, ito na ba talaga? Kasi wala na talaga tayong ano. Ito na ba talaga katapusan namin, Lord? Kasi nga, nandito kami sa delikadong lugar. Nandito kami sa Tapos delikadong ano yun, lugar. hindi yun freeway na ano, na, Tapos, ano lang, ordinary, ano siya, yung parang freeway bridge, yung nasa, nasa taas kami. pag third, ano yun. Nasa taas kami ng ano. Na, Tapos walang makikita talaga, tapos ang daming ano, Freeway. malalaking sasakyan. Ang lalakas ng Lord, mga ano. ito naman siguro katapusan namin. So wala akong ano, umiyak na ako. Umiyak ako tapos hindi ko nawala ng pag-asa ni God. Sabi ko, God, Lord, tulungan mo kami na sana yung ulan, mawala na yung ulan. Hihinto yung ulan na para kasi pag may ulan siya, wala kami wiper ng sasakyan, hindi namin makita yung daan. So, sabi ko, tulungan naman kami ni God na mawala yung ulan na maka-drive pa yung asawa ko, maka-exit pa kami na makabili pa kami ng mapaayos namin yung sasakyan namin. So, Tapos ang haba pa tayong ano, ang layo pa ng... ang layo pa yung exit Exit. kasi malayo pa yung exit. So, ang ginagawa ng asawa ko, nagda-drive lang siya, nagda-drive. Tapos, kami din ng pamangkin ko, nagpa-pray. Tapos ako, umiyak na Umiyak sa na talaga likod. ako. Umiyak na talaga ako. Kasi hindi ako nawala ng pag-asa kay God na mag-ano sa Kanya, maghingi ng tulong. So, praise God talaga kasi nga yung ulan, biglang nawala na yung ulan, nawala na talaga yung ulan. Hindi naman totally siya nawala, pero biglang kunti na yung ulan. Hindi na siya masyadong malakas. Tsaka tama din yung walang maraming sasakyan. Kasi pag yung malalaking mga sasakyan dumadaan, gumaganon yung tubig, boom! Nagha-hazard na lang tayo, di ba? Tapos yung tubig, di pa punta sa sasakyan namin. Kasi yung sasakyan namin is maliit. So, mabuti na lang sa awa ni God, napunta kami doon sa na-exit na pwede na kaming mag-exit sa freeway. So, pagdating namin sa exit ng freeway, pag nakita ko na exit na to, sabi ko, thank you God, na-save na talaga yung life namin. Kasi nga, katakot-takot talaga. Mabuti lang, may pa-exit na, mayroon na ding pwedeng paayusan ng sasakyan. So, pinaayos namin yung sasakyan. Pagka after na paayos namin ng sasakyan, so sabi ko ng asawa ko, tuloy kami kasi nga wala namang bagyo, malakas lang ulan. Sabi ko, tuloy lang kami, papunta kami ng Kaohsiung sana, tapos papunta ng Kinting, yan, Taitung, tapos Hualien, yan, yun ang trip namin kahapon. Tapos, nag-drive ng asawa ko papunta ng going to Kaohsiung na. Hindi talaga man tumigil yung ulan. Tapos yung tubig talaga, ang ano naman talaga, ang daming tubig. Kasi malakas na ding ulan. Tapos mahangin. Tapos may kunti na ding hangin. Yun, sabi ko, ay, hindi na to biro talaga. Uwi na lang tayo, balik tayo ng Taipei kasi uwi tayo ng bahay kasi nga malakas yung ulan. So, umuwi na lang kami ng bahay. So, sa awa ng God, sa awa ni Lord, nakauwi kami ng bahay na safe. So, thank you talaga, God. At saka, ngayon talaga guys, kung may mga trials sa life natin, yan, huwag tayong mawala ng pag-asa. So, maghingi tayo ng mga tulong kay God. Kasi nga, talagang tutulungan ka niya sa lahat ng pangangailangan natin. So, thank you God. Thank you talaga. God. So, iyon po guys, ang kwento ko kahapon. Makapunta sana ako ng iba-ibang lugar. Mag-share ako sa inyo kung ano mga place na maganda dito sa Taiwan. So, yun na guys. Thank you guys. Sa mga panood ninyo sa video na to, sana din may kunti din kayong matutunan sa mga kwento. Yeah. Ayun guys, kakain muna tayo ng ano. Kain tayo. Kasi medyo nagugutom. Holding kami dito sa bahay. Hindi Too kami sa cheap. bars. Ay, cheap. Parang mag-atin. Chocolate pancake. Yung pamangkin ko na cute.
bahay, kahit tayo na tinapay. Ipaborito ko yung tinapay. Tapos kahit maula, hindi naman malamig, talagang nag-ice cream kami. Kain tayo guys. Anong flavor sa'yo? Ano? Malay ko ang flavor. Kung anong flavor, pagkainan na naman. Hindi na pag osyo pa kung sa flavor siya. Pineapple yung flavor ng ano. Pagtsagaan kung ano meron. Diba? Ganun lang yun. Ang sarap nito. Ito Ang siya sarap, si... diba? Introduce mo yung ano mo. Yung channel mo. Ikaw na mag-introduce. Taiwan Elmi Vlog. Yeah. Thank you guys. So guys, kung Tahap din po. gusto ninyong kung may time din, May extra time kayo. may extra time kayo, please subscribe din sa channel niya. Gusto mo yung drink? Ayun guys, kakunto ko rin yung buhay ko. Bakit ako nag-YouTube? Kasi po, may isa akong pamangkin na kailangan ko siya ng tulong. Kaya po, naisipan ko mag-YouTube. Kasi kailangan siya ng tulong. So, ito po nangyari guys. Kaya po, pala ako nag-YouTube. Bali yung kwento natin, tuloy, ano na lang natin ng kwento natin. Bakit ako nag-YouTube? Ito po yung dahilan kung bakit ako nag-YouTube. Kasi yung may isa akong pamangkin na nabulag siya. So, hindi na talaga siya makakita. So, Ano yun? Hindi Oo. naman din ako mayaman na mabigyan ko siya ng suporta. So, ang ginagawa ko, naisip ko siya. Sabi ko, mag-YouTube na lang ako. Mag-YouTube ako. Kung sakaling mamonetize yung channel ko, may maitulong ako sa kanya. Yun po ang kwento guys. So, nag-start ako ng YouTube. Pag-start ako ng YouTube, nakakawaan ako ng 1,000 subscribers. Nawala yung pamangkin. Bali, kinuha siya ni God. So, ang ginagawa ko rin, hindi ko nawala ng pag-asa, pinapatuloy ko yung pag-YouTube. Patuloy ko yung yung channel ko. So, sa awa ng God, na-monetize na ako ngayon. So, ito po yung kwento. Na-monetize na ako dahil sa kanya. So, kung ano man ang binigay ninyong sarayan sa pamangkin. Kahit wala na siya dito sa mundo, pero patuloy pa rin yung pagsusuporta ko sa kanya.